nahinabo mga kabombo nga insidente ngadto San Isidro, Northern Samar nga kundiin mga kabombo may ada barko nga tumaob mga kabombo ngadto kadagatan hito na barangay Palanit, San Isidro, Northern Samar. So parito nagkabug-usan mga kabombo nga detalye ininadya aton linya mga kabombo Lieutenant Junior Grade Rian Kian Gako. Ito na Station Commander, ito na Coast Guard Station na Northern Samar, ito na Philippine Coast Guard. So, sir, magandang gabi po. Bombo Ninya po from Bombo Radio Tacloban, sir. Sir, may nabalitaan po kami na merong isang bangka na tumaob po dyan sa may San Isidro. So, ano pong initial information natin dito, sir? And as well as ilan po yung lulan po ng nasabing bangka? The current situation po, ma'am, is nakauwi naman na po sa kanya-kanyang bahay yung anim na mangingisda. Safe naman sila na nakabalik dito sa San Isidro, sa Balite, Barangay Balite, San Isidro, Northern Samar. And then yung anim na yon is identified as Ruben Mones, bali siya po yung may-ari ng motorbangka. Then si Marco Bogtong, Ramel Mantilla, Jeran Balag, Antonio Balag, and Buboy Calapano. Then nangyari po to nung March 10, 2026. Bali nangisda sila ng alas 4 ng umaga within sa boundary ng Tagapulan Island and Palanit. Then unfortunately, nabutas po yung fishing bangka nila. Bali na doon sa may hal po, sa may baba, napasukan po ng tubig. Yun po yung dahilan na pumasok yung tubig sa fishing bangka nila. Na dahilan na naging half-submerged po. So fishing bangka po ito, sir. Yes, papuntang yes, saan po yung route po nito? Galing po sila sa sa Balite. And then papunta po sila sa within boundary ng Tagapulan Island and Palanit. So within the boundary po ito ng Western and Northern Samar po upang sila po ay mangisda. Sir, ano po yung naging dahilan po ng pagkabutas po ng fishing boat? According po sa interview namin sa kanila, bali may butas daw talaga yung fishing bangka nila. Bali tinapalan nila ng epoxy. Then unfortunately yung nasa laot na sila, ma'am, is yung butas na tinapalan nila is hindi pala matibay. So pinasukan pa rin ng tubig hanggang sa lumaki yung butas. Hanggang sa lumubog na rin sila. Sir, sa isang bangka, sir, anim po sila na nalulan. Yes po, anim po sila po. Kasama po yung may-ari ng fishing bangka. May naging casualty po ba, sir? Or nasugatan sa pangyayari? If meron po, ilan po? Kasi nabalitaan po namin, sir, na yung dalawa po yung first na rescue. Lahat naman po sila, ma'am, anim is safe naman. Chinek po yung vital signs nila. Bali, okay naman po yung response nila. So, all is well naman po sila lahat. Yung kalagayan nila is okay naman po. Sir, ilang oras pong tumagal po yung search and rescue operation po? Nagsimula po kami, ma'am, mga alauna. Then hanggang alas 6 ng hapon, ginabi na yung tropa. So, siguro yung mga 5 hours mahigit po na nag-conduct sila ng search and rescue doon sa area. Sir, Yes po. Iisang area lang po ba yung yung natagpuan po yung mga biktima?
Bali po, ma'am, nauna po yung dalawa Mm. nung 10. Bali, na-rescue po sila ng local fisherman ng mga bandang alas 6 ng umaga. Kasi hindi po sila magkasya doon namin eh. Kaya inuna yung dalawa. Then, pagdating doon, nung binalikan nila, kasi maghihingi sila ng tulong doon sa may dalampasigan. Nung binalikan na nila is, di na po nila makita yung mga kasama nila na natirang 4. Mm. Kaya, ayun, doon na sila humingi ng tulong dito po sa amin, sa Coast Guard. Mm. Pero yung 4 po ba, sir, ligtas po na rescue po sa area po? Yes, safe naman sila, ma'am, bumalik dito. Okay. Actually, nung na-receive namin yung info, nag-coordinate agad kami doon sa Coast Guard Station Masbate para sa veracity ng report kung sila ba talaga to, yung 6. At saka, nung na-confirm po namin, doon na po nag-ano yung kabilang station para sa pag-check sa kanila, vital signs, kung okay na ba sila. So far, okay na po sila, ma'am. Mm. Wala naman po mga sugat or malalang nangyari sa kanila. Sir, last question na po. Sir, ito po yung, itong mga victims po, lahat po from Northern Samar. Yes, ma'am. Lahat sila from Northern Samar. Bali, si Ruben Mones and Marco Bugtong is from Baliti, San Isidro, Northern Samar. Then yung 4 na last na rescue is si Ramil Mantilla, Jeran Banag, Antonio Banag, Boboy Calapano, is taga Barangay Magsaysay, Labisares, Northern Samar po. Mm. Okay, sir. Sir, baka po meron po kayong gusto pong sabihin na paalala sa ating mga mangingisda po, lalo na po yung medyo meron po tayong binabantayan no na masamang panahon, no? So, Yes, go po. ahead po. Magandang hapon po sa ating lahat, mga kababayang mangingisda. Bago po tayo pumalaot sa dagat, narito po ang mahalagang paalala mula sa Philippine Coast Guard para sa inyong kaligtasan. Una-una po, suriin natin ang weather forecast. Siguraduhin nating maayos ang panahon at walang bagyo o malakas na hangin. Pakibalita po tayo sa radio, TV o kaya sa Sea Advisory ng Philippine Coast Guard na binabahagi po natin sa ating lokal na publiko at social media postings tuwing may weather disturbance. Pangalawa po, mag-ingat po tayo sa malalakas na alon at hangin. Iwasan ang pagdayo lalo na sa malalayong lugar po, lalo na kapag hindi maganda ang lagay ng dagat or di kaya walang abiso mula sa pag-asa. Lagi po nating unahin ang safety po natin. Pangatlo, ugaliin natin i-double check ang ating motor bangka, fishing bangka. Siguraduhin nating matibay, maayos at walang magiging aberya po natin doon sa laot. Bangka, kagamitan, i-ready po natin. Pang-apat, magdala po tayo ng safety gear. Lagi magdala ng life vest o kahit anumang floating device or improvise. Tayo po ay maniguraduhin lagi sapagkat di natin alam ang posibleng mangyari sa atin doon sa laot. At additionally, magdala po tayo ng first aid kit kung maaari. Magplano po tayo ng biyahe. Paalam po natin sa kamag-anak natin, sa otoridad, kung saan po tayo papunta at kung ano po oras tayo makakabalik. And pang-anim, maganda tayo sa emergency. Bago tayo pumalaot, magdala po tayo ng komunikasyon tulad ng cellphone, radio, at kung maaari ay sumangguni po tayo sa pinakamalapit na Philippine Coast Guard kung kinakailangan. At muli, isang paalala po, ingatan po ang ating sarili, maging responsable sa bawat pagpalaot sa dagat. Laging unahin ng kaligtasan. Ang Coast Guard po ninyo ay andito lang, laging handa magserbisyo para sa publiko. Maraming salamat po at mag-ingat po tayo palagi.